Ti pagkasalitaan ni Elsa Anapoloan agkapsat. Dear Manong Nemi, ad-addan nga limiday dito'y balay idi malpasen ti tabon ti panakaitabon de dinanang Manong Nemi. Tilangin na bati siyak dalulo kini lula kastamaten dito natangsit akabsat ko na ni June Manong Nemi. Nagpakadamot na ni Jojo nga boyfriend ko. Tadagul ore na sang ili na sa Jibalayda. Imbasadeg Manong Nemi dalulo kini lula kaniak. Oh, itata naitabo rin ti bangkay ni nanang yo. Di dududwa kayo nagkapsat tagnaed di ito yung balay. Sika, Elsa, kini ading mga John. Ano, madamdam kinag-agawid kam tumatang kinilula yo di tabalay mi. Naging gana ka dita. Elsa, balasan ko. Apo. Kata, di mo palakayat ang pagunyan ni ading mo. Hamoyumat no kasan kadagsan di basol na, lolo. Hindi mo ka di mapakawan. Pakawan ay titao nga din amod dumawat ti pamakawan, lolo. Kaya, kabor, naidumduma kayo ng kapsat. Nabayagin na itang ririyo. Dandaninak pinatay, lolo. Fourth year high school ak palady. Second year high school na. Nagraduan ako ng college. Kinandang trabaho. Kadnatayan nanang. Minanang. Nananging karigatan di pa nagturpos ko. So nga nakapagturposan. Hindi kolehiyo, kinandang trabaho. Nakita sinungarot ita tamang tulong kini John. Kene. Para third year college na tupay lang, duwa pa nga tawan, saan tumatagraduar. Alangan ba't nga siya, lolo? Kahit kapsat mo. Nabayagan nga saan ko yung bilang kapsat. Isot nagbasol. Isumot masadag. Ngagpakawan. Barbaring mapakawan ko. Makipinatangkan. Siya panginauna. Siya kumanagpakumbaba. So, nagpakumbaba. Isto nakabasol. No, ayabak dito ni John. Kaya nagpakawan ka. Mapakawan mo ka din. Depende, lolo. Depende. Yeah po. John! Lolo! Bakit to? Natikayat yung pagunyak. Dadadat sango yun. Saan ko rami din, lolo? Kaya sige, dapa pa na. Makita yun? Makita yun kinatangkin ti ulo na. Panahon kumantap nagpakawan. Kaya makikapya kanyat. Tanam namain ng no, mapakawan ko kaya makikapya. Saan ko nga tamat rigatin nga tulungan ni Suna para ti 2 taon nga ba nagbasa na? Ngayon makita ito naramid na lola. Kaya po. Kasano ay nga makapagkapya kayo nga kapsat. Nabasamak ko madataan, lolo. Ta hindi pa ilaing nga pagkapkapyain na kami ni nanang. Ngayon isot sang na sumuko. Makita yung matistal na. Dandani ak natay kapuken ko na. Natay tala unay ti karkaro na kanya. Ulitek.
Uri nga tagpakawan. Sangkunto nga pakawan. Diyak malipatan dedi nga aldaw manunin. Sabado, awan klase mi ngagpadpada kini Jun. Ngem dati-datin manunin mi ngagkaraapaan kami. Sakamla natal na no daninanang. Ngem uri at daninanang no talagang adda pagkapaan mi. Saan na kami nga maanawan nanang. Saan nga siya trumbay ang pakumbaba? Ang kabata siya tinauna? Isunod trumbay ang pakumbaba. Nagpagada ni nanang idi manunay kada kami kini June tapno adda kano papanan na. Madama kini manong nagdaldalos. Idin to ta isuna agsal cellphone. Di na maibatan manunay ti cellphone na. Aggay-game. Diyak manibatan di ko na nanang idi manunay. Oh, panawang kayo, Elsa, John. Di ka agap-apawain. Huh, agap-agay pa yan. Adda ka nito lang nawana kon. Ha? John. Uy nang. Ano ba mami na ya? Gigayamak na eh. Kahit iba ang bak. Opo, di mo kami nga ipatanda ita nga cellphone. Di ko matulungan ni Manang mga dalos. Nakadalos ako man ni Jay nga arubayan. Kita kisong tagdalos dito yung nagtibalay. Sige na kon. Elsa, makamukin na anding mo. Kunang, tuloy ko lang agdalos. Gabot sa nag-final pass nga nagdalos idi manong name. Fourth year high school lagi idi. Second year college, second year high school idi ni Chun. Idi tama madik na ka mabisina ko. Kitak to oras di cellphone ko manong 11:30. John! Tabay! Pinatrak sungsungbat naman. Anak ko yung mga nga agluto na kat pangaldawan. Oh, dobra. Sika lang. Sikat, mabisin. Hindi malpas ko manong namit yung baba. Braik, napanak ng isa. Apag sumakanak. Maglukatak tulad ng sardinas ko na. Dinali na yan, manong nami, tikanak, ng anak ko, inubos ko, inapoy, inubos ko tayo sardinas. Eh dita, inawa ko tinanganak. Nagpakusina ni Jun, manong nami. Diloktan na ti kardero. No? Apa yun, tinakimbat yan? Luto matatakanam. Cellphone ka maglata. Luto matakanan. Oo na yung kamatlan. Dinaklain sa intandanan. Pagbagsulat yung lunok para kanyak. Luto matak para kang ka. Katubobram, maunubram sa doon. Manong nimi nakigtutak. Ida damariknak na nagsan na naipang-or iti ulok. Ah! E di agsublin ti puot ko manong nami. Adda ako ni ospital. Ni nanang timang banbantay kanya. Anak. Iptayan ti resulta ti panakasitis kan ti ulong. Anak kami tinapasama. Awan ti sabali nga kinaramid na anang saan nga ni June. Pinang-or na ti ulok. Andiyan ka po na. Mabisinak at yak pinalpas ti panagdalos ko yung bagak yung kuha nga mapanagluto. Yung dinamad kaya. Siyak ti nagluto pa ilaing. Tapno papasak isuna. Di lang kanag makaan ko iti linuto. Awan yung tadak. Nandiyan batin di kinagura na. Nakalikutat pagamon tanda na itok-tok iti ulok. Pungunay din nga klase nga kapsat nga nang kaya't nakpaipapatayin na kapsat na.
tumukno sa dilangit ti kurak ken kuana nanan. Kenjak tupulos mapakawan. Hureng na ta dumawat iti pamakawan kanya. Manipud idi manong nemi ni ay ni oy. Saan ko apagpagunyan? Kaslawan makitak, kaslawan malabsak. Uri metisuna, hanak pagpagunyan. Hanggang maging inudi. Uri baga ninanang manunemi ngagkapya kami. Kasano ngagkapya kami nanang? Di met umay makikapya. Siyak kadi, umasadeg, nga mapan makikapya. Idin to taisot si babasol. Kaya't naman ti makikapya. Ngayon pa ka, tsak pulos. Tanadagsan ti basol. Ngayon anak, kapsat mo kit kapsat mong tulata. Uy, nagkapsat kami. Ngayon tikas diyang inaramid na. Tsak pulos mapakawan. Ang gaman ng naming ang karigatan ni nanang tinangpabasa kada kami. Fourth year college sak naggraduara. Nalpas na mati na second year high college. Idi tadan trabaho kadi sumuten ti panagsakit ni nanang ti grabe. Bigla man nimi. Na tinuodi nga naibilin na kada kami nga nangagmi nga balikas na. Diyon agpakawan kan kinimanang mo. Ngimsahang kung nga nauray. Elsa pakawanem ni ading mo. Kasano nga pakawanek di damit to dawat iti pamakawan. Nagsatan ti anges ni nanang manunemi. Nasaan nga napatgan ti kayat na. Tadi matagpakawan ti kapsat ko. Kengga nga naitabonin. Kit kayat dalulo kinilula nga pagkapyain na kami. Nga umasideg kuman ni John tapno may dumawat ti pamakawan, tapno agkapya, makikapya, ngam anat naramid na. Pimanaw. Awamatan dalulog inilula, tanagawid na ni Tibalayda, kakarupa kamlaeng manong name. Hinarak ti cellphone ko, tinawagak ni Jojo nga boyfriend ko. Yes, sweetheart. Ore no, nakapagkapyakin ng kapsat. Dahil nang kwenta nga salitaan dalulo kinilula kita itatada itabo rin ni nanang mo. Sakbay agawid to dalulo kinilula. Ijabalay da kita kaya da kayo nga pagkapyain nga kapsat. Kastat kaya da. Pinayban din ni John na pnumasideg na dumawat ti pamakawang kanya. Jak to aramidan ko na pimanaw. Di na pang panunutan nga awanan ni nanang nyo. Sinunod po pang arita di mga pawasag ang kuwanan. So kuma. Kasarot pa nagyanyudan. Kaya agkabalay kayo nga di kayo aging inuni. So nga tinawagan ka, sweetheart. Kita anak man di pagkasarap. Di asadag pagtrabaho. Kahit mo asawan, panahawam ti kapsat mo. Hindi pa lang bilang kung awan ti kapsat ko. Kada dinaramid na kanyak, nandandanig na tayo. Nanangatan mo si kanti, makikapya. Si kanti pa kumabahati, si kanti nauna. Kahit kasano nga rodin no kayat ko makikapya kong kuha na pagkatapos kita, di naman kayat ti makikapya. Di adadagan na masaktanak. Iso tirumbeng. Taurag pakawan, baka narigat ko pakawanin. Ngayon baka, nulit-ulitan nang ipakita na, ipakita na pasnag na pakawan, baka mapakawan ko. Baka makapagkapya kami. Yan dinaramid din. Alangan mo siya bang haramid? Dikat kahit nasa wen. Saan ka nga makapagkapya? Narigatan.
Nagkasayra ak nga rod, manong nahimi kat gabutaadan. Idagsubli ako nitis trabaho manong nahimi awit ko nagiti gamit ko. Tapos narigas na, kat ipan ko niti pagkasaraak, tasadyaya ko ngagyan. At da idi manong nahimi ni John, agsal cellphone man eh. Kat nangayabak iti karoba mi manong nahimi nga lalaki nga kaduwak nagbunag. Kitam, kumadanagam na. Umay tong ulong ko ma. Sa talaga natangken ti puso. Nga nangikarga kadagiti dati nakilak nga jeep. Nga nangiluganak kadagiti gamit ko. Nangalak dalikan manunimi. Single bar. Single barner. Nabati dalikan nga double barner. O susarin mo. Amin-amin nga kayat kong naalain ka sa gamit ko. Kalpasan na manunimi. Awan ni ay ni oy. Naglugan naklatan ti jeep. Nikako iti tanda nagitay nagbunag nang tulong kanila. Kirinto ta hindi makadaro na akong manunemi hindi pagkasiraak agro ore dyan ni Jojo. Nang alam mo tenti amang baling amang tulong kada kami nga nagsirek. Nabitas konsunada mo lang dito yung pagkasiraak. Konsunada ka. Apay pinanawan dito yung balay? Yan talaga transient dito yung mga transient. Good for one family. Talong kwarto, ada salas na, ada kusina, ada dirty kitchen na. Nukayat mo agad, alam amin, ipakaseram, pagiti dua kwarto. Inalagmat amin, sibubok yung balay ka. Pagsisinublat ng tanawa, talong kwarto. Lumay kasarunggaran. Umay kumiyan. Hindi mo pa kayaan. Asaway nagpayong muna, Jojo. Ano nga tanong, ibagagmat ka nga, sige, asawain ka. Ngayon magkikapya ka pa lang kini John. Huri hawagas asawa. Magkikapya, aksak baging kasarnak, loko ka. Nabit pa iti relasyon mi kani Jojo manunay awang pa'y makatawin. Ngayon, duwang atawon na nag-ararim kanya. Imuno na nga nagraduar, imuno na nga nagtrabaho. At dan bukod na ako sa manong. Kat kunano at kanya, nasusuruan na kag-drive, tap no agkarlo na tumaten, no, adan tumaten, service ko, no mapanag mga opisina, tap no sana nga kumkumit. Maning po dito kaserak, agrobwatak, amapan iti trabaho, walking distance mit lagi di man. Sa manipod trabaho, agawid dito kaserak, at lagi kong daway, masulitak nagluton, mapataklat na take out, hindi mabaling kong pangrabian. Kadamat dukas ta nga, Biyernes manunemi itawag ni Jojo kanya. Umayag man ang dinner dita. Nagluto ta? Nagluto ka, daraman ang taluto. Mangisakad ka din na yun na. Sige. Sakto hindi makamo ang mga alat na yun na. Tsaka nakaluto ng mandan. Ano na tayo nalam? Bagnet. Mayat ng isaw-saw tiko. Bugoong with kamatis. Ano mga roti may isa? Adubong nga bagis. Pulutan ko. Inruar na diay, brandy. Intukot na nga arak. Kung bartag ka dito minomak lang. Apin ko rin nakataktak lang na alam. Katsang kupit ng busin. Pangtid ko, no hang ko maibo, hang ko maibo, si batid dito, tapos nadsang patak. Kaya mo minom? Siya pinapadasan din minom. Ikatangang katipir. Nga mga alad ta. Ito light. Sige. Kaya di talo. Ganun. Mahalak di talo. Nihadas ko ti minom manong. Mayat na. Pulutan ka. Mahantan?
Diba? Minom tapay. Kumusta ni John? Di mo na palpalagab da nga tao. Hanggang sumurot na panunot mo nga, kumusta nga tamo tinda nga kabsat ko. Hamong malagip, hamong mabaling ang panunutin kasi siya sa lutsudan. Hang ko malaglagip, naunti pang ilagip kanya. Para sa matawagan. Kumustahan ko na. Tsak to aramiden. Di mo man ipalpalagip, hamon isa pagsalitaan da. Concern nga rin ka na kay kapsat eh. Sa man timang tawag kang kuha na. Among cellphone number na. Mo. Ini speaker na manong naming. Simong bat. Hello, kuya. Kumustahan dyan? Stoy. Anong bram? Inumak? Inuman mo? Anong brand mo? Gin? May mesa ka? Wala. Pulutan mo nga eh. Mangga. Pagkatawa ka. Mangga. Sigaw ko yan, anong bram? Anak dito kasera ni manang mo. Hello? O, magitam? Magitam klase ng tao? Nadakamat mula ang nag-adak dito yan manang mo ko na kinatnan jay tawag mo. Bastos di man. Pati si kaya naman na ka. Lukot na dyan. Kaya oray ko mamit mahal nang idiret sa kanya agad. Kula na kumakit. Ay, kasta, kuya. Kumusta mo't isunan? Oray ko na lang. Di ba? Orahan na yung direkta nga. Manang, kumusta ka? Orahan na ko yung direkta. Kaya naman natakamot na lang kinat ng jilin niya. Hello ko nga dyan niya. So nga mabaling ka din nga. Nagsasarita ta kastoy, Jojo. Kaya saan mo ang takamatin? Didya, kabsat ko. Ito ka, nung araw nga makapagkapya kayo. Baka matbatay kam doon, hindi kampay makapagkapya. Malagip ko lakit nga ron. Awa, ada kastang nga nagkapsat. Dan. Matay dan, gabat alalakay dan. Duwang lalaki kapsat. Di na pulos nakapag-ginuni. Nagsarunod ang tayo. Nito deta. Da malagip ko. Di lugar da mama. Kabagyan da mama. Kasinsin niya mga digiti ang kapsat. Sino niya mamat na istorya? Nagsarunod nga na tayo. Na tayo na saan nga nakapagkinapya. Ito yan nga rason. Iti malagip ko nga rason. Da diya may sa, napan nagiwayway, injay bangkag, diya may sa, di kapsat na. Nagwaywayan na, diya saan nga kukwa. Kaya siyempre, napan inala na diya akin bangkag, diya baka, sana in yakar, tinamayan naman kindi, napan na imparnged, nga warila, mabit na, mabukbukal diya baka. Kahit napasama. Akit, nagtinagbat na ngagkapsat. Kaya mahanda na tayo. Nasugatan na lang agpadpada. Kita ang gadlaang tiriri at kapsat niya. Napya kadakwada nagtinagbat da. At basol tunggal may sa kadakwada. Napan nagiwayway. Diakwan na inala na di baka sana arig na mabukbukal. O. Sana nagtinag. Nganda kam nga ron. Halaman. Saan ko magdinangran? Tapno tangran na kumamay. Nadyan lang saan ko ngayon lakam. Kinang ko amin tilinuto nga saan ko imbatyan. Kahit ko lang ang papasan. Kapag kinasawdot na. Hada siguro. Natangkan nga banag nga dati asidag na. Wano igaman na mismo. Intok-tok na matan ti ulo. Ay. Amom, sweetheart. Idaw-dawat ko. Noong kararag-kirabo, Diyos, iragragpin ko na ito. Nga, sabi ko nga, tagkapyan, di inubiyak, kaya agbalento nga kayon ko.
Kitsi ka, di mo ikarkararag, nga sabi ko matawalaw-lawagan ti panurot ni June, kat adan na kagodahoy na nga, may dumawat kang kati pamakawan. Iramraman ko ini, ti paset ti kararag ko. Talabahin yung met kapsat ko. Kung kunak, ngayon manipuli din. Ala, sweetheart, makabasol ka no sa amo ti mamakawan. Kasi ano ko nga amok ti mamakawan, di man tagpakawan di jay, nakabasol kanyak. Alaman, ada pagsasao, nga kunada, pakawanin nak. Ay, ang problema. Tawari di sang kapay nagbasol ka si papakawan akong kang ka. Niloloko. Man, nabimpinas na dyan. Pakawanin nak. Okay lang. Di ka pa nakabasol. Sakba nga nakabasol ka, napakawan kan. Ramon, mabaling nga di nga sa among nataktakamatin. Period. Ninaibos ko ti duwang ang botelya. Kasla kayat ko nga ibusan nga talo. Kata okay. Nakurang na ta, di halaan ka pa. Hanin? Maganda nyo siya. Sin ako. Ginasar ka nga rin. Sige. Ngayon na inom ko pa iti talo manong naming sakbangan nangan kami. Tsak mo't makapangalan. Uminom ka mo't kami nitagin mo na. Di ba no? Uminom ka, kainom ka, ada inom mo, ada dangay maimos bumangan. Depende yan. Inom mo, birmit nga mitininom mo, makapsog data. Suka kon. Nagdigusan. Madamahak nagdigdigos manong naming kasla. Ang takayat ko mapasamak. Kasla kayat ko. Lootoy ka. Jojo. Napilit ak ng minom. Tapno ti kasta mayata kon. Tapos diyan nga ta, ti purpose na. Hindi nakadigo sa akin manong name simrega ko ni ti seled ko. Napamot nagdigos ti loko. Api umiyang nga ta. Hindi makadigos. No, api mo gawin saan ko inlak ti kwarto. Simrek. Saan indrakip nga inlak? Uy, panam. Ay, Sinad, I love you. Jojo, jabay kayaan. Kaya't mo, di ba? Loko ka. Napilit ak na minum. Tapa amom nga, numakay-numakit sa balin jerik na. Apay dakas tat marikrik nam? Unsa, nanaro na namaraman ang digitipipig ko. Saan ko natungpal ti karik, banong? Ngim natungpal ko matkid ti karik, na may saag ka iti sumagmanulaing nga graduar ti Colegio Virgin. Ngim saan ko natungpal ti karik, nga sa akong tulit ti amin ko no malpas ti kasar. Ngim kasano, nakadakdakal ti kondaway may kinadjuju manong nimi. Kaya nangruna yan di makulding nan, ti aarmak ako na ada. Hinted ko. Impahay ko nga impapuswan manong nimi ti amin ko. Kat imiyan iso na manong. Nagtultuloy nagmaris rusas de ding harabi. Namsek iti asog ka na rin ang tisilid ko. Kabigatan na manong naming gabot na Sabado awan serrek mi. Dito yak natan. Saturday, Sunday, duangal daw. Sakto lagawid di bala yun no, alam no, bigat. Tabay. Tapno. Ora naman ko oras. Intan mamigat. Sa tatog digos. Sa tato ka na nagkaila. Di ba yun? Di ngamin?
Imyan manen manunimi today nga sumaruno nga rabi. Nalpas min manunimi mo nga round. Idi agreeing sa cellphone ko. Sino na ito? Kamot ka nakapunbok. Sung bata ma. Pa-emergency. Hello? Manang Elsa. Sino ito? Ni Ben. Karubayo. Karubad to'y. Ito bala ito eh. Apay man. Ni John. Intraide at ospital. Tapay. Nagbabartek da. Nagrarambol da. Danang bagkong kengkuhan. Kagaman nagtipa ng ipakamo. Sige. Hapay. Tinamag ni Jojo. Ni kanod yun. Intaray sa ospital. Nagbabartag da kano. Nagrarambol da. Nabagkong kano. Ken, niya pala to rhyme. Idi siya tin ospital, idi pinangurna. Saan ngay may nagbantay ni di ospital. Ita, ni ospital, nasaan nga siya, tinangdangran kang kuwan. Mapanak? Sweetheart, adada nga sikat ikasyan kan kanulungan na po Diyos, na sikat nagpakumpaba. Sino nga tinam na mamita? Nga mangtulong kang kuwan na? Kat siya laing dinabati? Dato kumat pinanunot na. No, dadakas mapasamak kanyak, sinot mang tulong kanyak. Dato kumat pinanunot na tap nilikas takit amurat magkikapya. No, basta ang kamapan. Saan? Sige, mabati nga rata sakti mapan. Chuchu. Awan tinam na sino ko nalulo kay ni Lola? Lalakay ba bakit dan? No, di mo kaya timapan. Siyak timapan. Pinalubos sa klahing ni Jojo manong name. No, pang nga timapang ka. Yung sila amin sa alang pulos nga maalukoy tiriknak manong. Dako nakarutin, dako mat pinampanunot ni June. Awanin ni Nanang. No, the problema sino mang tulong kanya. Dako mat panunutan na. Naman pa'y masagnanak mo manong. Hindi kayat sumuko. Saan nga siyak tirumpen. Kahit kundi maturog, hindi makaturog. Ako mo ko tumawag to ni Jojo. Kung saan siya katibang tawag ng kuwana. Hani na. Kapi nga siya ko. Isunto na. Tanong siya tumawag. Siyempre, ano damagig kang kuwana? Kumusta ni John? Siyempre. Kapi nga siya. Nadangatan 2 oras mano na yung tinapalabas. Talaga siya makaturog. Pero rahik pa nag-ring di cellphone ko. Nag-ring. Di Jojo nga talaga. Hello, Jojo? Elsa. Kasapulan ti Dara ni John. Nga may yalison kang kuwana. Alangan mo nga ti Darak? Sa may saan ka ang katipo? Saan mo kaya ti tumulong? I'm sorry, Jojo. Sige nga, siya akong di makamo. Agyaman Ada ni Jojo anong name, nga manging kalikago.
Kabigatan na, manunaymi, kapatadubin ko, nagamit na kitiyaway. Paano kita yan dalulo kinilula? Ay na, Elsa, ko, magmatibay ka. Kumusta ni Jojo? Sabi nga, kumusta kin Jojo ko na yung kanyak? Dakit nagkakarubak. Eh, hindi mo ka dinadamag, di na ka tawag kang ka. Di mo ka tawag na kang ka. Da kayo tiyo may kumustahin. Eh, da kami, ang problema ka na kami eh. Po, gabot nasalunod kami kinilulam. Nga asin na po Diyos, pagyamyamahan mit na nasalunod. At kami, natanglat at si Damino ka, pasarimat kumatang kamtiikan. Ipagyamahan mit hanggang pang admin maintenance. Di mo kadiyap talaga na damag. Nanano kami ni John. Naging kukunaat. Ay na. E diya cruising. Nagiinom da diya eh. Wagamon tayo padamag dang grambol damaten. Alpasan na kita, di padamag dang na bagkong kano ni John, kit taray da hospital. Kit kumusta ka numaten? Kita ko ang pengarti damag. Bakit siya ka mga ambalasan ko timapan sa hospital ngayon, natap numamuam. Nilolongan. Ang mo lang arodin na saan to mapasamak na ita. Hapaw na imaten. Lolo, hanga siyak tagbasbasol. Pinanunot na ko ma. Kaya't yung kapya kami. Di naman kaya't tumasidag. Oh, di na pinanunot. Isa ko pinanunot na. Hawanin ni nanang. Sino, ano, the problema kasi no, makatulong kanyak ko na ano ko ma. Tata ko mat nangarugyan na. Tabarbaring no napakawang ko kuma. Ulit-ulitan na kuma. Kasi jay. Hanggang nga mapaluk ng natipusok. Ngayon di na pulo sa ramidan. Grabe nga rin nga kami itat ung-ungtan. Hanggang ung-ungtan, lolo, lola. Nga di ilawlawag ko lang ka na kayo. Ngayon itikas ito yung sitwasyon, anak ko. Kasapulan na kadikapsat mo. Kasapulan na kadikapsat ko ang dinakmat kasapulan. Yung ring manin di cellphone ko man. Ni Jojo. Hello, Jojo. Elsa. Ayun mo. Apa yung mga awanak na kasera? Kaya nakarekab nga eh. Ayos nga. No, da ka kumanto yung tugtugtuga. Baga ta karuba nga rimura ka kano. Iyan mo. Nadag dito yung dalulukin lola. May kupira sirida kinumusta. Napisot pa siya rin. Kaumustain. Hanggang jakapsat mo. Di mo katiyan mo damagin no. Kumusta? Kaya bagamat na. No, ano ito kasasad na. Alam mo may bagamot ka dalulukin lola. Ano? Matmatayin? Matmatayin? Katnuon ko na. Di ka mabaling mo may toy? Tapos namang mo, panagpakawan na, kahit mapakawan mo. Sakbay na magsatan di anis na. Dito ya ka mga daw. Di ka umay? Sige, Jojo kit na. Nagsasalita kami kadalulukin lola. Halimatin. Tangkan mo ta puso. Nakanot ka sa saad ni John, Elsa Hapok. Matmatay ka nun, lolo. Kailan na palang Arturo Raya? Di ka ba lamapan? Ay, bakit? Agrubot ka. Agrubot na datat mo pan sa di ospital. Panawad ka rin dito. Gila, kukuyog tayo na. Sige, kukuyog tayo nga paili. Gagawin ako sa di kasera. Saan ko nga kinuyog, dalulo, kinilula nga napan sa di ospital, manunemi, inagawid at dito kasera. Dito ay kumitlangan ng aldaw. Lipas pang aldaw, di ipya na. Naturugak, manunemi. Nakaring nga kidagring ti cellphone ko.
Jojo. Alas 3. Hello, Elsa. Yes, Jojo. Hawanin. Hawanin? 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 Kaya mo sawan? Awanin. Awanin ti pagdanagam. Stable ti kasasaad na. Loko ka. Apa yung panang ipagarop mo? Natayan ni John? Ano nga tanong peso na natayan? Ano trick na? Eh di wow. Natay nga saan nga nagpakawan. Natay nga jack na pakawan. Yung ni siguro nga, agbiag pa eh. Nadigat na matay tikas kang kuha na. Nga klase ti kapsat. Jojo sa nga siya tagibasbasol. Sige nga natin. Tagawin takman natin. Itulod ko dalulo kininola. Sino nga nagbantay kang kuha na? Dati ang problema eh. Mabaling kong tumat na sublyanan. Basta itulod ko dalulo kin lola. Kaorita na siya at matentigas sa saan ni Jun. Nalagaan matentirig na. Tilakay ken bakit. Tas ibibiyag pa lang tapu ko da. Kaapu ko da. Dakes nga po ko da. Manong name Kabuta umot ubrak. Ang kadib ko pa langkit nakaturo ka manan. Nagsubliya ka nakaturo. Natagdakay inam ko manong name ni John. Kampay hindi manong name kin adag tugtugtug. Inilokat ko tirida manong name nakigtutak. Ni John na nabendaan tibuksit na nga bit-bit na bagkat na tiswero na manong name nangig ko kampay di manang pakawarin na kuma idiwayak kampay di tirida manong name tapno pastriket ngimi di talyawag awang maten pinagpukawak John ayan mon John tagtagainam pa bakit tagtagainam lamang pasama nga umayag pakawan di na kumapay na parubarin di hospital ng karigatan na naglibas kampay di nga bagkat na tiswero na nga magkitaklat nga nabendaan tisugat na nga kay papanan di nga tagtagainap na kunak tinakam kumanong bimangon na ako panak di banyo alpasan na takti oras panagluluto panagluluton naktulang mga halon ti kanik ditan sulitak ko naktinakam ko hindi nag-ring ti cellphone ko manong name ni Jojo tito tawag hello Jojo manang
At dito yung manong Jojo. Hindayal natin, number mo. Sana hintad kanya. Manang, pakawanan na. Pakawanan na ko, ma. Imbag na, inikanak pala nga hapon, Diyos ti gundaw ko. Tap na makapagdawat at pamakawan mo. Pakawanan na manang. Nabayagin daddy. Nabayagin daddy nga may apel ni talang ti panagpakawan mo. Apel nga talang panagpakawan mo. Kabuta na tangkan ta puso. Sabsabali ka kapsat. Sika tinagpasol. Di mo amot agpakawan. Naimo lang amin tigura. Iti kaon ka. Iti sabong pa nang nilakam kanya. Ada rason, no api nga saan kayo nilakam. Ngayon bas ko nga sikat agluto. Di ka mangital-talek. Pinapasan ka lang. Naiturod na din ng pinangor. Hindi na ospitalak, di na ko may sinarungkaran. Ano yung klase mga kamsat? Hindi awanin ni nanang, pinanulot mo ko ma, no sinot bang tulong kang ka, no awan. No awanak. Nagkapiyat ako man manang. Nagkapiyat ako man. Ipanagnek mo, napasnik dito ang panagpakawan mo. Sana siya turumbeng pasok ko. Pinanunod mo kumapay. Sino mang tulong ka na kita nagbasa. Kada umat ni nanang. Manang, umaynak ko masarong karan, please. Tapno adada nga makita tipas kong magbabawi. Please, manang ko. Gabutan nagpakawanan ti kapsat ko manon namin nagrubuatak. Hindi itong nga mga anak ko na. Kadnapanak iti ospital. Sinabat nak manong namin ti boyfriend ko. Nagyaman na, temay ka. Ibati ka nga rin. Mandamdaman to. Nagahit ka. Tsak pulos nagwaawid. Mandamdaman to. Sige nga rin. Sige naman, asid gamang ti ang kapsat mo. Manang, kaya temay ka. Manang, kumakawanan ako. Kahit kunti magikapya. Manipo didi, panagubing ta. Aging kakaridi nga napasamak nga dandan nakpinatay. Dito pulos ang kasurutan ng kapsat. Di kami. Kang kanayon ta ng gapapa. No, di bagak kang kaidi, dinaktong pala na kapsat mo. Rumbang siya, ti, mangibagak kang kataramidang kapsat. Inauna, ng siya. Di kami? Asla naparakil. Nga makiapa kanya. Lalaki pa iti kinatao, apaan na, nga manang na, nga babae pa iti kinatao. Sakit, idi adabasol mo. Lipatin tan kaya malabas manang. Pag maguboto ko, ba't kawanin ni nanang? Ibanagnak mo. Saan ka pa yung nananay nga mapakawan? Diba, hanggang dagos nga marigreg, may kat. Diba, marigreg na kagura ka. Nga maong pagdanagam.
Tawan ti sa bali nga makatulong kang gaya iti hospital no sanga siya. Ora tayo mayan di kiti pulis. Baka mo da nga si Muko niya nakamagmungkan niya. Nagkarida ba ni Soto baka amon kastos. Di awang nga problema. Ito lang nga. Panagpapaungar ko si Jabalay. Rumarak ton. Di ka agawid ako tap na adag serbikan ka. Ada mga serbikan ka. Ama nang tikadak lang. Tikadam lang. Uri siyak bidlat mga sikaso di bagi. Kenti mabangko kumamit lang pa nag-enroll. Iti tagtimik ni Jojo. Ingari kini June, sweetheart, yan itultuloy ng tagsinpen, itultuloy ng magkikapyakin ka. Pero natulungan ka madisunit panagpasa na. Taintol makapagturpusan, kunak kang kwa na, nababalin ito siguro ng sumat ng panag-asawa may kinimanang mo. Yaman ka, June. Tanadanak ti boyfriend na kaskin ni Jojo. Huwag narod manan. Sige lang. Paungor ka. Madingaw tagagitan. Sito, jak pedangan. Hindi ka ramangan ditan. Sakto gawid. Ituloy mo bantayan ni ating mo. Hindi ko may sumarong kardalulo kini Lula manon naming kastawa ni tinagsak data mudan ang nagkapya kami. Di pa nananay nga namin pinsa nga napakawan ko iso na lolo lola. Di ko na, ipanagnak na. Panagnak na. Kaya talagang may panagnak nanton nga kapya. Dada iti rik na ken alunot ken puso na. Papanan ako mga dak, magkikapya ken kwan. Yung karaming ag-boyfriend, nanda kami timang pabasa kang kuwana. Alakit na siya at lawo na inukastaan, nakapaw kaya. Kaya, saan nga dahil dapat pamparunutan mi ka ni Lola yo. Amo yo, dati saan mo pa nagkapya, itatawanin ni nanang yo, isus, takil deta ka maka-stressan mi nga gasawa. So kita, halos nagkapkapya kayon, alakit sa may katdatan nga pampanunutan mi. So nga Jojo, ay, June ko na yung lolo. Ay, John, tikat namin padatirakan nyo. Ay, sisigpad ka naman ko, moment di ba kikapya? Moment di resulta ti amin. O lolo, ang patinagan nyo. Kadi pa nagko kinimana. Talaga kayat ko. Tinananayan, ngagnanayan ng kapya. In paneknek ni June, manong name babaan, iti kinasiyat na kanya. Naretitig ka po na no apay, nga nakapag-graduar, kaya adamatan trabaho na, nag-asawa kami, manong name, kaniya Jojo, kaya adamatan asawa ni June. Dito nga di pagkasarita, kaya thank you, tilaing mo nga nangibasa, kaya sabi ko ma, dadara ibatik na ada, liwliwakin pagsarmingan tibiyag. Ito agyaman, Elsa. Thank you, Elsa. Thank you, mat kadagitin nagbuya.